Andito pa kami sa isang El Corte Inglés dito sa sentro ng Nuevo Centro, Valencia. Dito po, mag-vlog po kami dito. Ito, papakita ko yung ano nila dito, yung view. Ang ganda ng view dito, guys. Valencia, Spain. Yan. Ito po, guys. Ayan, guys. Yan yung mga pinatayo nila dito na ano. Ito, guys, nung Christmas ayan siya, guys. So, dito, guys, tatawid po kami at pupunta kami ng park ng Turia. Dito kami, guys, sa Turia, Valencia, Spain. Saan tayo tatawid? Tawid. Takbo? Baka masagasahan tayo. Ayan, guys. Dito, guys, ang dadaanan namin. Ayan. Tapos, yun ang pupuntahan namin, guys. Dito sa Valencia, Spain. Sentro ng Valencia. So, yan, guys, samahan nyo kami, guys. Itutur ko kayo dito sa Valencia. Yan, guys. Yan. Tatawid kami dito sa may traffic light, guys. Dito sana tayo doon sasakay ng autobus na 995, ate. Kaso mo wala kayong card eh. Yan, dito kami tatawid, guys. Papuntang Bayo Park sana, ate? No, lalampasan natin yung ano yun sa papunta ng Campanar. Yan, guys po. Yan, guys. Yan, dito is English El Corte, guys. Yan, dito sa Nuevo Centro. Yan. Init. Let's go. Yan, laruan naman. Yan, dito na po. Tawid na po, guys. Hindi pa tayo nakakalahati. Ito na 3 minutes na. Tapos na yung 3 minutes. Hindi ka ba nagkakat, ate? Ah, Hindi ka nagkakat? hindi pa. Hindi. Nagkakat. Binabawasan ko pag ano. In-edit mo. Oh, konting edit lang ah. Saan tayo dito? No? Ay, dito ako dumaan. Dumaan nung pumunta ako ng ano, trabaho ko. Tinuro nila. Ang kaso mo, madilim pag yung maagang maaga. Yan, no? Ang haba-haba nito, oh. Ayan, dito pa Bababa kami. tayo o tatawid tayo? Bababa tayo. Doon ang babaan sa kabila. Ayun. Saan? Tatawiran dito, doon sa kabila. Pero kung bababa tayo, ayun yung babaan. Oo. Ayan, baba po kami dito sa may park Turia ng Turia. Ayan, ang ganda. So, keep watching po, guys. At ituturo ko kayo dito sa around Valencia. Ayan. Ito yung English El Corte shopping mall ito, guys. Diba? Shopping mall. Tapos dito sa tapat nito naman shopping mall is Parque ng Turia. Doon tayo namin dito na maganda eh. Saan? Dito? Maganda. Mas maganda yung dito sa may pakanan. Ayan. Andyan si Mera, magtutulis talaga tayo.
kasi going, ano yun, di ba? Andyan. Bababa pa tayo ng Mercadon at bibili ako ng ulam. Yan guys. Keep watching guys. Yan, pababa na po kami dito sa My Park. Ayan. Ang lawak ng park nila dito kasi ito is continuation ng blinog ko noon doon sa Turia. So ito dito naman ang tawag dito is Nuevo Centro Turia Park. Ayan, oh, may bisikleta. Daanan kasi yan ng bisikleta kaya ayan. Ayan guys, ito. Napakalinis po guys dito. Ayan po guys. Dito maraming naglalakad pag yan. Oh, dito guys, oh. Maraming abandon na pusa dito. So dito, ayan, may nilagay na pagkain. Yan ang pusa. Ayan. So, yan guys. Yan, ito yung fountain nila dito sa may underbridge. Nilagyan nila ng tubig. Ayan guys. Dito maganda no? Ang ganda no? Ayan guys. Ayan ang tubig guys. Ayan. Ayan dito under the bridge ito. Ayan guys. Ayan. Yan po ng surroundings nito na shopping mall dito sa Valencia. Turia. Ayan guys. Ayan po guys. Ayan, picture. Ayan po guys, dito lang. Maraming nag-walking dito, mga nagja-jogging guys. Ayan, so iyan is English Alforte shopping mall. Yan. Ayan, maraming naglalakad ng mga aso dito guys. So, ayan. Wala ba ibang pwesto iba? Dito maganda pa din yun. Saan?
ako ha. Kasi mo, may nakilala kang dalawang Pilipina na. Kunwari nakilala mo na kami dito, ate. Kilala na nila kayo. Doon kami, abad nagtatago ka sa araw. Ayan, picture, selfie, taking picture. Sila. Ito sila, si Raida. Ito si Nanay Aida, yung mami niya. Ayan.